Ayan. Hello mga my friend. Aalis kami ng aking habibi. Are. Dako muna. Ayan, aalis kami. Masyal. Masyal kami ng asawa ko. Yan lang ang hirap, di makita yung pagmumukha. Ay. Pupunta kaming Walmart mga my friend. Ay, titingnan lang kami doon. Sobra lamig. Snow. May mga snow pa rin siya. Malamig pa rin. Ayan, malapit na kami sa Walmart. Ayan siya. Sandali lang siya. Bagong ginagawa dito. Ayan, may bago siyang ginagawa. Tagal man ay. Ayan. Okay. Jumping. Ayan na yung Walmart. Agoy, ang haba ng pila man, oy. Bawa na kita agad. Ayan na. Liwanag ang buhay. Ayan na si Walmart. Walmart. Ang haba ng pila mga guys. Ang haba, aguroy. Umabot sa dulo yung haba. Ang haba. Agoy, tingnan mo ang haba. Agoy, umabot doon sa pinakadulo. Grabe ang haba, oh. Ang haba ng buhay. Ayan yung pila, guys. Dami. Ang daming pila. Ayan, nakababa na ako. Bumaba na ako mga my friend kay daghay pila mo, pila na ko dayon kay daghan kay pila mga my friend. Woo! Ang daming pila. Ayan dito, oh. Nasa dulo kami. Grabe ang pila. Ayun, oh. Yung pila doon. Grabe ang haba ng buhay. Grabe ang haba ng buhay. Lamig, grabe ka lamig, oy. Mahangin pa naman, hala. Ayan, nandito kami mga my friend, nakapila kami. Nandito kami sa aking habibi. Kasama ko yung habibi ko ngayong araw na ito. Gatugnaw kayo, daghan kayo pila mga my friend. Tugnor baka ayo, daghan kayo ang pila. Daghan kayo ang pila. Kano sa paka anong oras kaya kami papasok nito. Daghan kayo ang pila. Tugnaw kayo. Okay, bye bye mga my friend. Daghan kayo pila gyud ani, wala pa mi sa entrance. Naa pa mi diri sa dulo. Grabe pagdaghan kayo tao.
Pagkadaghan na lang, hasta ra baka tugnaw guys sa gawas. Tugnaw kayo sa gawas. Ayan, usog na naman kami mga my friend. Yung pila, nandun yung pila. Usog na naman kami. Ang pila, hastang daghan na. Daghan kayo ang pila. Pila is real. Pagkatugnaw ra ba? Ayan, nasa loob na kami mga my friend. Ayan, nasa loob na. Daming clearance malo. Clearance is like ito yung clearance. Mahal na yung kahit clearance. One way dapat. Okay, daan tayo daan. Ayan, nasa loob na kami mga my friend. Nakapasok na rin kami. Sobrang lamig sa labas. Marami. Dito kami titingin. Ayan. Bye! Ayan, hello mga my friend. Manguli na may mga my friend. Asan matok ang banak eh. Ayan, nandiri na. Bili mo yung. Alay, kinsit. Gamay na maglaman. Manguli na may. Nahuman na may mga my friend. Manguli na may. Palitan na mo akong mga batos o babulgam. Okay, tara. Ayan. Ayan, Valentine's Day na Valentine. Manguli na gid mi mga my friend, manguli na. Tugnor ba kayo sa gawas? Bye-bye. Ayan mga my friend, daghan taghapoy tao. Nakapila diri daghan ghapoy talo. Daghan paghapoy tao. Ayan yung mga tao mga my friend, nagapila paghapon. Gabiin ang dapo alas 7 na. Gapila, daghan kay pila.
Daghan og pila sila dito. Babush.